And a freshest DJ ng 90.7 Love Radio. Your one and only DJ Maratoni na may kasabihang laging alagaan ang iyong katawan para hindi ka niya iwan. Aha! Ganon. Well, at kung may iba ka pang trip, food trip, road trip, sports trip, or love trip, sasamahan kita. Basta ikaw, I gotcha. Yes, kumusta naman? Kumusta ang long weekend? Ay, ang sarap! Ang sarap naman yan. Hanggang ngayon, nakahiga lang. Nakikinig ng TV, nakikinig ng radyo, pinapanood ang paboritong movie sa Netflix. Wow! Sana all! Ay nako, yung iba naman sa atin, yung iba sa inyo, ay bumiyahe na. Kanina nang bumiyahe ako papunta dito. Di ba nga, ang layo from Laguna to Pasay. Ay, traffic na, tayuan na agad sa bus. Ang hirap talaga kapag nagko-commute ka eh. Alam mo, isa rin yan sa mga struggle ko talaga kapag malayo yung tirahan mo, yung pag-commute. Pero saludo pa rin tayo sa mga konduktor ha. Iniisip ko nga tuloy kung meron kaya silang holiday o wala rin. Kasi araw-araw silang bumibiyahe Monday to Sunday para lang makasakay tayo, no? Grabe, no? Saludo rin talaga tayo sa mga driver natin. Isa silang mga bayani. And speaking of bayani, ngayon nga ay sineselebrate natin ang National Heroes Day. Wow! Di ba? Wala kang pasok ngayon, pero ni isa wala kang kilala kung sino nga bang pambansang bayani ng Pilipinas. Sige nga, magbigay ka nga ng isa. Sino ang naaalala mong naging nagkaroon ng makabuluhang talaga yan, no? Makabuluhang contribution para sa ating bansa. Sige, ako ang entry ko dyan, si Jose Rizal. Sino pa? Si Andres Bonifacio. Di ba nagkaroon nga ng time ng na nagkaroon pa ng debate kung sino nga ba talaga ang dapat itanghaling national hero ng Philippines? Is it Jose Rizal? Andres Bonifacio? O baka malay mo, ikaw na ang susunod. Hindi yun imposible. Lalo na kapag meron kang patriotism. Lalim. In short, meron kang pagmamahal sa bansa. Ganon. At saka hindi rin naman yan hindi rin yung putyo-putyo kung paano nila pinili yung national heroes natin. Talagang dumaan yan sa malalim na criteria for judging. Anyway, since long weekend, for sure, marami sa inyo ang gumala. Marami sa inyo ang nagpakabayani. Nang libre sa pamilya. Ay, ang sarap naman ng ganun. Alam mo, mas maganda na yan yung ikaw yung nanglilibre, ikaw yung maraming pera, kaysa ikaw yung binibigyan. Pasalamat ka at may blessings kang ganyan. Thank you, Lord, agad, ganon. Kung ikaw ba tatanungin ko, given na today is National Heroes Day, sa tingin mo, sino ang mako-consider mong bayani ng buhay mo? Sino sa tingin mo ang pwede mong sabihin, you're my greatest hero. Wow! Ganun. Pag-usapan natin yan mamaya. After ko dito, let's go to our Facebook Live. Yes, may Facebook page po ako. Kaya naman sa mga hindi pa nakaka-follow, ay nako, you are missing out talaga, kabisyo. Sabi nga nila, kamukha ko raw bukod kay Bea Alonso, Mayor Marian Rivera, na lagi ko naman nababasa. Meron pa, Antoinette Tos, Maxine Medina, Rica Paralejo. Ay, bongga talaga kayo dyan. Tara at pag-usapan natin. More chikahan tayo dito sa Facebook Live ko after this adlib. And ingat-ingat sa mga pabiyahe ngayon. For sure, siksikan na naman yan. Habang ikaw ay bumabiyahe, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. And it's National Heroes Day. Dito lang sa Love Radio Manila.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!